Bango, oh. Luto na siguro ito, mga kasolid. Bango. Isang masayang araw sa inyo, mga kasolid. At isang masayang araw din kayo, Mrs. Kitchen Tatay Girl. Isang masayang araw sa inyo, mga kasolid. At dahil kakatapos lang natin sa Putok Batok, may nagbigay ng gulay sa atin. Magluluto daw tayo ng labong na may kasamang pritong bangus. Yun oh. Okay, sarap niyan. Galing ang labong na to, mga kasolid, kay Kumaring Lerwina Calma. At pinakulwang ko na to na may kasamang asin para hindi siya papait. So start na tayo maggisa. Una muna ang sibuyas na galing sa Kapansano family. Puro sponsor natin yung niluluto natin ngayon, Miss Kitchen. Babait nila. Siyempre yung bawang, binili na natin to. Napansin siguro ni Mars Lerwina na laging putok batok tayo kaya binigyan niya tayo ng gulay. At makakasama pala natin siya mamaya sa mukbangan. Ah, yun yung abangan nyo, mga kasolid. Lagay na natin ng manok. Mamaya, kasama natin siya. Nung nagbigay ng labong. Sunod na rin natin ang patis, pampalasa. Siyempre, lalagyan din natin ng paminta. Sunod na rin natin ang ginisa. Lalagyan din natin ng chicken cubes. Sarap. Bango. At lalagyan natin ng konting tubig, mga kasolid. Papakuloan lang natin ang manok bago natin nilagay ang labong. Update tayo, mga kasolid. Yun oh. Lutong-luto na ang manok natin oh. Manok pa lang, ulam na oh. Iyon pa lang, banatan ko na yata yan. Siyempre, ilalagyan natin ang ating main ingredients. Yun oh, yung labong. Uy, sarap. Malambot lang. Sarap. Napakuluan lang natin, mga kasolid, bago natin lagyan ng daon ng sili. Check na natin kung luto na, mga kasolid. Yun oh. Bango oh. Luto na siguro ito, mga kasolid. Bango. Siyempre, lalagyan na natin ng daon ng sili. Isasalang na natin yung ating buong pritong bangus. So yun, mga kasolid, hanguin na natin ang iteter natin dun sa ating labong oh. Yun oh. Mukbangan na naman, mga kasolid. So yun, mga kasolid, ito na ang ating nilutong labong na binigay ni Kumaring Lerwina. Dahil daw sobra na kami sa Putok Batok, kaya pinaggulay niya muna kami. Ano pang hinihintay natin? Tirahin na natin. Tirahin na natin, baka gutom na yung special guest natin. Mars, tira na. Oh, may bangus oh. Tapang na. Siyempre, unahin natin yung unahin natin yung mga ladies. Yun oh. Thank you. Maglaway ah. Sa akin yung ulo. Palam na yung tuhod ko. Ay, tuhod pala yung kumalam. Yun oh. Hindi siklura. Nakakagutom. Kain po. Kain po tayo. Wala na yun. Kakamayin lang natin to para ano. Napangon na. Yun oh. Makatirahin pa ng iba to. Yung kay Darang Saning, nakaiwalay na dyan. Sarap. Kain tayo, Dar. Mawa, matutang. Meron tayong bangus. Ang lutong ng bangus oh. Sarap.
Oo, kain po tayo. Hindi kasi lady, kain po tayo. Kay Manoy Mukbang. Kain po. Miss Karen Mitchell from New Zealand. Shoutout po. Shoutout po. Thanks for watching. Sigurado kumakain yung mga yan. Sinasabayan tayo. Sarap ng labong. Ano Mark, masarap naman yung luto ni Mr. Kitchen. Masarap. Si pare ko Mars, baka gusto mo siyang i-shoutout. Ay, mahalo naman. Nandito na siya. Susunod ikaw naman. Paring David Carbunco. Kain tayo par, ha? Susunod ikaw gitna. Kay Boss Randy Serrano, ayan, shoutout mo. Shoutout po. Lambot. Randy, shoutout ka Mars, kung gusto mo sino shoutout Shoutout natin. mo na lahat-lahat. Shoutout sa nagbigay nito, JR Sanchez. Thank Shoutout you. po kay JR Sanchez. Shoutout. Kasya lang pala yung naging daan. Galing kay Sir J.R. Sanchez, tapos tinabot ni Kumaring Sir Derwina. JR Sanchez. Shoutout po. Kain po tayo. Paulo Calma, shoutout. Shoutout. Paulo. Pinsan mo yun, Mars? Kapatid. Kapatid yung Paulo Nandito na. ka pala. Mm. Sarap. Masarap. Ito magsili, Mars. Sarap naman. Nabakdala ko sa May sarap. sawg na manok yan, Mars. Buto ba to? Simple lang ako sa sarap. Mm. Ay, mga Masarap kasolid. talaga yung labong. Mga kasolid, try nyo to. Hindi siya overcook, no? Sakto lang. Sakto Kasi lang. pag sobrang lambot na rin, medyo Daw na sili, yun, oh. Malagsa. Kain po tayo. Sarap, partner, bangus. No? Masarap siya. Shoutout kay J.R. Bolano. Nanonood sigurado yan. Shout out. Grabe. Yung OFW nating Mm. solid supporters. Shout out po sa inyo. Sigurado na may miss yung ganyan luto, mga OFW natin. Napaka-simple. Simpleng ulam ni Juan. Shout out. Dati nakikita ko lang sa ano. Oo, Ngayon, kasama ka na. nakasali na ako. Susunod na sa Sa susunod, putok-batok Mars, kay pag Lalo. may putok-batok, sali ka ulit. Ba? Sa putok-batok ka Okay namin na. sa sala. So, paring David, paghanda ka na daw. Susunod ka Shoutout nga na. pala doon sa nagbigay ng sibuyas natin pang isa. Ang Ponsano family. Thank you sa inyo. Ba, Sarap mga talaga sponsor na- lang yata yung ano natin. 1 kilo yung binigay nilang sibuyas natin. Hindi na tayo bumibili. Puro sponsor yata. Ano ba sipat? Pabutan natin si Boy Sipat. Boy Sipat, no? Ang sarap. Mars, kain ka. Kanyan. Ay pa Mars, yung isang kalderong kanin dyan, no? Hindi pa nagalaw. Oo nga. Siya yung sinasabi ko dati, si kumare ko. Sinashoutout ko dati. Dito na siya. Kasama na natin. Maliit pa lang yung channel, guys. Solid supporter na siya. Solid to. Number 1 fan ng ano to, Our Kitchen TV. Siyempre. Yung kamay pa lang yung nakalitaw, ha? Wala pa tayong face reveal nun. Hindi pa kami nakikita, guys. Ngayon, kitang-kita Nandyan na. na siya. Oh. Hanggang ngayon, nandito pa rin siya. Hindi ko bumibitaw. Siyempre ah. Ang galing lang ba? Masarap siya, no? Ang sarap At maraming salamat po doon sa nanood ng ating native lechon. Magta-30k views na pala yun. Oo. Maraming salamat po. Masarap din yun. Super. Ano sa ating mga silent viewer dyan. Kahit hindi sila nagko-comment at Doon sa nagsasubscribe, lechon, nanonood sila. nandito siya nun, si kumare ko. Oo. Hindi lang siya sumali sa mukbangan. Ilan ba? Ayun pa man siya. Tandok pa. Ang sarap talaga ng labong. Tuto din kayo nito guys, murang-mura.
Iiwalay natin to, bibigay natin kay pare ko. Mars, ito, bigay mo sa kanya mamaya no? Carbon ko family, shout out! Kain na tayo. Grabe, masarap. Sarap mo pala magluto pa akin. Siyempre. Kaya pala si kumare ko, Tumato. nangangayayat. Sobrang payat ko na. Siyempre, pinag-iwalay ni kita yan, Mars. Pumapayat na bumili. Meron pa akong take out. Meron. Hindi pwedeng wala. Busin natin yan, sayang. Sarap. Okay lang pala yung Kain po tayo. Sarap ng labong. putahing labong, no? Pwede rin gataan to, di ba? Pwede rin ka tayo. Sarap, mga kasolid. The best pala magluto si pare ko. So, sunod, sali ka pa. Ano? Batok-batok. Sarap. Salin. Sino ba? Ay, hindi, sa'yo. Sa'yo, ma. Baka busog ka na. Mapapa-underize ka. Masarap. Underize tayo dyan. Ang kaldero, palabas. Wala mo ng diet ngayon, bukas na lang. Walang vlog. Yung sarap talaga nito. Masarap magluto si pare ko yan. Si Boss Rolando Bukod, shoutout po. Shoutout po, sir. 21%. Kain muna tayo. Kain muna kayo. Cheers kayo ni Mars. Grabe, sobrang busog ko. Ay, sarap, grabe. Ano Mars, nabusog ka ba Mars? Oo, sobra. So yun mga solid, sana po nag-enjoy kayo sa aming masayang ubangan kasama ang aming special guest na si Kumaring Lerwina. Siya po yung Salamat. nagdadala ng labong. Thank you po. Hanggang dito na lang po mga solid. Maraming salamat po. Salamat God bless you, po. guys.